Praise God. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, JBlo family, at sa lahat po na nakikinig at nanonood sa ating live stream. Kamusta po ang bawat isa? Kamusta po ang inyong naging maghapon? Ano po? So, praise God. Handa na po ba ang ating mga espiritu at mga puso na manalangin sa gabi ito? Tayo po ay magagalak dahil may gagawin ang Diyos sa mga oras na ito. Amen po ba? Ako po ay samahan sa isang oras na pananaliksik sa kanyang salita at sa ating pagdulog sa ating Panginoon. Dito po sa ating programa, ang Prayer Matters, ako po ang inyong lingkod, si Pastora Vicky de los Reyes ng Jesus Philippine Church, dito po sa Calapan City, Oriental Mindoro, at chairman po ng IEP, Intercessor for the Philippines, Region 4B. So muli po, good evening po sa bawat isa. Kung kayo po ay may prayer request o gusto po na ipanalangin sa ating Panginoon, welcome po ang bawat isa na mag-iwan ng inyong prayer request sa pamagitan ng comment sa ating live stream ngayong gabi. So bago po natin idulog ang ating pong mga sa Panginoon ang ating prayer items na ibinigay po ng ilan sa ating mga kapatiran sa JBlo family, mayroon lang po akong ibabahagi sa inyo mula sa salita ng Diyos ngayong gabi. So, praise God. So, ang ating pong team ngayon po ay yung His grace is sufficient. Amen? Ang biyaya ng Diyos ay sapat-sapat sa ating pong mga buhay. So, ang sabi po dito sa Hebrews 4 verse 16, let us then approach the throne of grace with confidence so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. So praise God, tayo po'y manalangin. Father, in Jesus' name and with the power of the Holy Spirit, we thank you and we bless you, Father God, for you are worthy to be praised, Lord God. You are holy, O God. You are amazing God. Hallelujah. Lord, tunay nga, you are a wonderful God. Hallelujah. Powerful God na may gawa ng langit at lupa. At ngayon po nakatunghay ka, Panginoon o Diyos, O God, sa dakong ito, Panginoon, sa amin pong gagawin, Lord, para manalangin, O Diyos, at idulog ang mga anak mo, Panginoon, na may pangangailangan, mayroong mga sakit at karamdaman, O Lord God. Lord, alam ko po na sa bawat Panginoon na amin pong idudulog sa iyo, tutugunin mo at katagpuin mo. At sa oras nito, Lord, ang mga salitang marinig ng bawat isa, naway tumimo sa aming mga puso, Panginoon, O God, at ito magbibigay ng encouragement sa amin, magbibigay, Panginoon, O God, ng kagalakan sa amin, dahil alam po namin na may Diyos na nagmamahal at may Diyos na naghihimal at nagpapagaling sa amin. Lord, salamat, samahan mo kami, Banal na Espiritu, sa gabing ito. We give you praise, we give you glory, honor, and thanksgiving in Jesus' name. Amen and amen. Praise God. So, praise God, no? Sabi nga nila sa Hebrews 4 verse 16, kaya huwag tayo mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos at dooy kakamtan natin ang habag at kalinga sa panahong kailangan natin ito. Amen po ba? Kaya nga ang sinabi po dito, no, ni Pablo, no, dito sa mga taga-Hebreo na huwag tayong atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos. Why? Ang sabi dito, mahabaging Diyos. So, ibig sabihin, siya ay mahabagin. Bagamat nagkamali, nagkulang at nagkasala man ang tao, pero nakita po natin ang isang karakter ng ating Diyos ay siya'y mahabagin. Amen po ba? So, sabi dito, at dito natin makakamtan ang habag at kalinga sa panahon, no, sa panahon po ang kailangan natin ito. So, praise God, no? So, kung titingnan po natin ito, no, sa 2 Corinthians verse 12, so, praise God, no? So, kung titingnan po natin ito, no, sa 2 Corinthians verse 12, 2 Corinthians 12 verse 9, but my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Amen. Kaya't buong galak na ipagmamapuri ko, no, sabi nga po dito, ang aking kahinaan, no, ng kahinaan upang palakasin ako ng kapangyarihan ni Kristo. So, praise God, no, na tunay na ang kailangan lang po natin talaga, no, magtiwala tayo sa ating Panginoon dahil sufficient ang grace niya sa bawat isa po sa atin. Amen po. So, alam po natin, no, sabi dito, yung grace ni Lord is God's presence. Amen?
yung favor niya, yung power niya, ito yung force na kung nasaan ang heavenly strength na ibinigay sa mga tao na tumatawag sa Diyos. No? Maranasan nila ang presence, maranasan ang favor, maranasan nila ang kapangyarihan na galing sa ating Panginoon. Kaya sabi dito, yung this grace will rest on faithful believers who accept their weaknesses and difficulties for the gospel's sake. Ito po yung yung grasya na kung nasaan binibigay po sa mga faithful believers na talagang tumatanggap ng kanilang mga kahinaan at lahat ng yan mga difficulties sa pagsunod lamang sa gospel ho ng ating Panginoon. So, ang sabi nga po dito, no, sabi, I can do all things through Christ who strengthen me. Kaya alam po natin na nandyan po ang biyaya lagi ng Panginoon. Nandun po lagi ang lakas na ibinigay ng ating Panginoon. Kaya sa atin po mga buhay, dahil po tayo, we are living sa mundong ito na magulo. Amen po ba? Bagamat mga Kristiyano na tayo, pero nakakaranas pa rin tayo ng iba't ibang mga problema. Pero tandaan po natin, God is with us. Amen? God is with us. He will not leave us nor forsake us. Kaya tayo po mga Kristiyano, paano natin ma-break yung mga assignment ng kaaway against us? How to break a demonic assignment against you, against us, against me? Kaya sabi nga po dito, may mga moments sa ating mga buhay, no? When the resistance isn't just natural, it's spiritual. Hindi lahat po, nagawa na nangyayari sa ating buhay na pangit. Ito po ay kumbaga po ay hindi lamang ito natural, kundi ito spiritual. Amen po. Spiritual because sabi dito, nakaranas tayo ng pressure, nakaranas tayo ng confusion, ng kabigatan, ng constant opposition. Amen po. Pero dito po na sinabi po sa Biblia na maliwanag na we don't wrestle against flesh and blood, but against spiritual forces. Amen po. Efesos 6 verse 12. For our struggle is not flesh and blood, but against the rulers, against authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in heavenly realms. Ang atin pong kalaban hindi tao. Ang kalaban po natin hindi po yung atin pong mga kasama sa church, sa ministry. Ang kalaban natin walang iba kundi si Satanas na nandiyan po sa ating papawid. Amen. So, may good news po ang ating Panginoon. No? May good news po. Sabi dito, the battle is spiritual. Pero kaya ang solution po is also spiritual. Amen po ba? And God has already given you everything you need to overcome. Kaya lahat ng yan, ibinigay na ng ating Panginoon. Kaya marami talagang na mga Christian na nadidisip pa. Why? Hindi nila ginagamit ang mga armor o di kaya po yung mga bagay na ibinigay ng Diyos sa kanila para labanan ang lahat ng gawa ng kaaway. So kung titingnan po natin dito, bakit po tayo battle natin araw-araw? Bakit akala natin kalaban natin ang pamahal sa buhay, kalaban natin kapatiran natin, kalaban natin pastor natin? Hindi po. Sabi dito, we have to number one, no? Sabi dito, we have to recognize the battle for what it is. I-recognize po natin, alamin po natin na ang battle na ito, kung ano ito. Amen po. Kasi sabi dito, you can't defeat what you won't identify. Identify. No? Hindi natin marirecognize ito kung hindi natin alam kung ano po ang pinaglalaban po natin. No? So, alam po niyo sa mga army, sa mga sundalo, hindi muna sila pupunta doon sa isang lugar na kung hindi po nila alam kung ano po ang mga kalaban nila. No? Talagang sinaside muna nila yon kung ano ang kalaban nila, identify muna nila. Kaya sabi nga po dito, no, not every struggle is demonic. Amen? But some absolutely are. Kaya sabi nga po dito, minsan, no, ito yung fear, yung itong torment, confusion, accusation, opposition, ito po yung minsan assignment na ginagawa ng kaaway sa atin. Kaya pag minsan nakatakot tayo, no, natutorment ang isip natin, nagkakaroon tayo ng doubt, nagkakaroon tayo ng fear, yan ay gawa ng kaaway. Diba sabi ng Panginoon, I have not given you the spirit of fear,
but the spirit of sound mind, love. Amen? So kung titingnan po natin dito, the enemy, ang gusto ng kaaway, i-distract lang po tayo. I-discourage po tayo, i-disconnect po tayo sa pinagagawa ng ating Panginoon. Dinidiscourage tayo ng kaaway, lalo higit pag minsan po, kulang po tayo sa prayer. Kulang po tayo talaga sa Word of God. So, sabi nga po doon, paano tayo ma-align kay God? Paano na hindi ma-disconnect tayo? Always pray to the Lord. Always magkaroon po tayo ng devotion sa ating Panginoon. Magkaroon po tayo ng reading of the Bible. Amen? Every day yun. So, ang sabi dito, ang inaatake ng kaaway is our mental and emotional. Amen? Yung feeling po natin, yung confusion, yung doubt po natin, kaya pag minsan, ito yung ginagawa ng kaaway na sa mga Kristiyano eh. Sabi dito, mayroong sabi na parang ayaw mo manalangin. Amen po ba? Ayaw mo magbasa ng salita ng Panginoon. Ayaw mo umatin sa church. Ayaw mo umatin ng prayer gathering. Ito po yung pakana ng kaaway. Ayaw ng kaaway na marinig ng mga Kristiyano ang kalooban ng ating Panginoon. Ayaw ng diablo na marinig ang nais at gusto at purpose ng ating Panginoon sa ating pong mga buhay. Kasi maganda ang plano ng Diyos sa atin. Amen po ba? Doon sa Jeremiah 29 verse 11, For I know the plans I have for you. The plans to prosper, not to harm. The plans to give future and hope. So ganun po, no? Hindi masama ang plano ng ating Panginoon. Kaya lang, mayroon tayong kalaban. Kaya dapat alamin po natin. Baka ang kalaban po natin sarili natin, o ang kalaban natin po, walang iba kundi yung mga spiritual wickedness in the high places. So sabi po dito, sa 2 Corinthians 2 verse 11, lest Satan should take advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Kaya nga, pag minsan, pag mayroong mga kaguluhan doon sa isang lugar o sa isang church, alam na natin ang ginagawa ng kaaway para guluhin, para hindi magawa ng church, ng mga lingkod ng Panginoon ang mga magagandang bagay na gagawin niya. Kasi pag mayroon ho mga division, may distraction, no, may comparison, hindi ho talaga makakakilos ang ating Panginoon. Even po sa bahay din po. Kung mayroon mga division, mayroon mga bagay na alitan, hindi rin makakilos ang ating Panginoon. Kaya dapat to alamin natin na hindi po natin kalaban sila, kundi ang kalaban natin walang iba, kundi ang diablo. So, sabi po dito, kung ma-recognize po natin ito, then we stop na agreeing, magagalit tayo, mainis po tayo. Hindi ang mahalaga ang atin pong pananalangin lagi. Amen? Pray. Pray. Sabi nga, sinabi po doon sa 1 Thessalonians, pray without ceasing. Panalangin tayo. Kung may kaguluhan mo sa kabila, sa labas, pray lang. No? At yun na ang diablo ay tatakas at sa alis po yun. Then, padalwa po, para nandun makita po natin na yung ang kalooban ng Panginoon, no? Sabi nga po doon, submit fully to God first. Submit fully to God first. Then yung authority mag-flows from surrender. Amen po ba? Kaya before tayo mag-rebuke anything, dapat po be sure na ang atin pong buhay naka-align po lagi sa ating Panginoon. Amen? Naka-align lagi po talaga sa ating Panginoon. Kasi po, minsan, rebuke tayo, hindi pa natin alam yung pinakang root cause. Amen po ba? Pag minsan po, alam mo, pag nananalangin po, sabi, sis, panalangin mo kami, yung ganito, ang sakit, ganyan. Yes, yun lang nakita natin. Yung kumbaga, yung prayer lamang na ganon. Mag-rebuke tayo, yun, ang sakit niya ulo, sakit niya sa tiyan, sakit sa ganyan. Pero hindi natin alam na may root cause pala. Kaya sabi nga, fully surrendered to God, para malaman natin talaga kung ano yung root cause at ang Holy Spirit, no, as we surrender to the power and authority of the Lord Jesus, ang Holy Spirit ang magdidil po sa atin kung bakit ano ang dahilan, kung bakit ka nagkaroon ng sakit at karamdaman. Amen? Kaya sabi po dito, bago ma-rebuke po tayo, see to it na talagang walang i-rebuke ang tao sa atin, walang i-rebuke si Lord sa atin, kundi mismo tayo lumapit totally sa ating Panginoon. I-surrender natin lahat. No, kumbaga wala totally walang tinatago kasi wala tayong maitatago sa Lord eh. Lahat lantad sa ating Panginoon, kahit anumang mga kasalanan yung lantad sa Panginoon. Kaya it's better na i-surrender po natin para mag-flow po talaga yung authority at magamit tayo mightily ng ating Panginoon. Amen po.
So there is where many people miss it. Maraming mga tao, no? Rebuke ng rebuke, dapat sarili niya, i-rebuke niya, i-renounce niya. Wag na natin intayin yung iba na mag-rebuke. Hindi, wag na natin intayin na tayo ay magpapapray pa. Tayo mismo, bilang nakakonect sa ating Panginoon, kayang-kaya na natin i-rebuke yun. Amen po ba? Kayang-kaya na natin once i-surrender natin lahat sa Lord yan. Hindi po maghahari at hindi po mananahan at hindi po titigil ang kaaway po sa ating mga buhay if talagang totally surrendered po tayo sa ating Panginoon. For the Spirit of the Lord is upon us. Amen po ba? Ang presence ng Lord nasa sa atin. So, kumbaga, sabi dito, you can't walk in authority while living in compromise. Hindi daw tayo makakalakad na may kapangyarihan, no? Kung tayo ay in compromise. Amen po ba? Kaya kailangan po natin talagang totally surrender sa ating Panginoon, no? Sabi dito, therefore, submit to God. Resist the devil and he will flee from you. James 4 verse 7. Amen po ba? Kaya na ginagawa ng kaaway eh. Amen po. Pag hindi na totally surrendered, kamay mo, surrender mo kay God. Mata mo, surrender mo kay God. Tainga mo, surrender mo kay God. Labi mo, puso mo, lahat. Lahat-lahat yan, isurrender mo kay Lord. Lord, kayo na maghahari ng buong katawan ko, ng buong buhay ko, Panginoon. My heart, my soul, my body, lahat na yan, surrender natin sa Panginoon. So, pag once surrender natin, kahit ano man ho yun, ano ng kaaway, tapos i-resist po natin, tatakbo, aalis yung kaaway. Amen po ba? So, ang sabi po dito, magpasubmit po tayo sa kapangyarihan ng Panginoon. Submission is not weakness. Amen po ba? Hindi po yung kahinaan pag napasubmit pa tayo. It's positioning. Dahil may position ka whenever you're under God's authority, you carry His authority. Mayroong authority ka. Ano yung authority mo? Ang sabi po sa Luke 10 verse 19, I have given you authority to tread on serpent and scorpions. Amen po ba? May kapangyarihan ka para sirain ang lahat ng gawa ng kaaway. Amen? So, mapalad po tayo. Binigyan po tayo ng kapangyarihan ng ating Panginoon. So, ano po yung mga bagay na yun na gagawin po natin? Why? Ang sabi nga po dito, Jesus empowers believers to overcome spiritual obstacles. Amen? Kaya nga si Jesus, no, si Jesus, in-empower niya ang lahat ng believers para ma-overcome natin yung mga spiritual obstacles sa atin pong mga buhay. Kasi without God, without the presence of the Holy Spirit, without the anointing of the Holy Spirit, hindi natin kayang sabihin na we are overcomer. Amen po ba? So sabi nga po dito, this authority means believer can stand confidently against challenges. Kaya yung authority na ibinigay sa sa ating mga mananampalataya, nakatayo siya confidently. Amen po ba? Against the challenges. Kaya kahit na sabi nga parang boxing yun eh. Kung ikaw ay matatag, malakas ka, talagang kahit anong suntok yan ay hindi ka tutumbaway. Kasi po, you have the authority coming from God. So praise God. Yung authority na yun po, makukuha lang po natin if mapasubmit tayo kay God. If lagi po tayong nasa presence ng Panginoon. Everyday po yun. Everyday po yun. Mayroon po tayo dapat devotion sa ating Panginoon. So ano pa ang sabi po dito, no? Sa Matthew 18, whatever you bind on earth, I will bound in heaven. Whatever I lose in heaven. Ano man ang tatalian ko dito sa lupa, tatalian ko sa langit. At ano man ang aking pakawalan dito sa lupa, pakakawalan ko sa langit. Amen po ba? Kaya ang kailangan po natin, we have to use the power na binigay ng ating Panginoon. Talian natin ng, the blood of Jesus. Amen. Babind natin, ibabind natin, talian natin ang gawa ng kahoy, sakit karamdaman, tinatalian kita at tinahagis kita saan? Sa pusod ng dagat. Huwag mo lang sabihin na tinatalian ka lang. No, tinatalian lang natin, kundi sabihin natin tinatalian kita sa pangalan ni Jesus ng banal na dugo ng Panginoon at hinahagis, bumabalik ka doon sa iyong pinanggalingan. Dahil may pinanggalingan talaga ang kaaway eh. Kaya doon mo ibabalik siya. Huwag mo lang palayasin. Dahil pag panalayas mo yan, babalik po yan. Amen? So yun ang dapat po tayong gawin. No? Dapat magkaroon tayo talaga ng karunungan how to bind and how to loose. No? The demonic power in heaven. So ano pa? Sabi dito, we bind all the demonic power and then loose. At pakakawalan natin kung anong gusto mo, pag-ibig, pagpapala, himala, kagalingan,
sabihin mo na, sabihin mo sa ating magagandang bagay. Kung ano man ang ating ilulus dito, ilulus din ng Lord diyan sa kalangitan. Amen? So, number 3, speak the word of God out loud. Amen? So, ito po yung maganda eh. Sabi dito, praise God. Jesus defeated the enemy in the wilderness by speaking scriptures. The word is not just information, it's a weapon. Ang salita ng Diyos ay sandata. Amen po ba? Sandata po. 'Di ba si Jesus nung sa Matthew 4:1 to verse 1 to 11, babasahin na lang po natin. Jesus was tempted in the wilderness by Satan after he was fasted for 40 days. Amen. But Jesus overcome through the word of God. Attempt siya talaga na gawin yung stone na maging bread, pagpatihulog. So ano ang sabi ni Jesus sa Matthew 4:4? Hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinapay, ngunit sa salita na mamutawi sa bibig ng Diyos. Ano po yung bread na yun? Word of God. Amen? So yan po, kailangan po natin talaga ang salita ng ating Panginoon dahil alam niyo po, darating po yung time na wala na po magsishare ng Word of God. Wala na po tayo maririnig na nagpipreach ng Word of God. Kaya kita po natin, sa panahon ngayon, sa cellphone, sa Facebook, marami ho mga Word of God na napakaganda, na talagang yun nangungusap na ang Lord sa atin kasi darating yung time na wala na, darating yung time na wala na magsishare ng Word of God. Kaya dapat mag-keep tayo ng Word of God sa ating mga puso kasi darating yung time, na darating ang time na mawala ng lahat, kundi purong salita ng Diyos ilagay sa puso natin para hindi ito mawala. Amen po. Mawala man ang mga pastor, mawala man ang mamahayag, na mawala man ang Biblia, kundi sa puso po natin may salita. Ang Diyos na tanim po sa ating puso, hindi ito mananakaw ng kaaway. Amen po. Kaya ang sabi po dito sa Ephesians 6 verse 17, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. Ano po yung helmet o the armor of God? Di ba po may 5? The helmet of salvation, the breastplate of righteousness, the belt of truth, the shoes readiness to preach the word of God, then the word of God, kumbaga the sword of the Spirit, which is the word of God. So mahalaga po ang salita ng ating Panginoon. Kasi pag may panghawakan po tayo na salita ng ating Panginoon, hindi po tayo madidisib ng kaaway. Hindi po tayo talaga mamamali. Kundi lalakad tayo na tunay na sumusunod sa kalooban niya. Alam po nyo, marami pong salita ang Diyos na talagang pinanghahawakan ko. Noong time na po yun, di ba, ang mister ko po ay nagkaroon po, 12 years ago na po, ang mister ko po ay nagkaroon na stroke. So dinala po doon sa Maynila, sa St. Luke pa ron po, hindi, sa UST. Alam niyo naman po, sa mga private hospital, talagang napakamahal. Pero talagang yung faith ko dahil dinala po doon, wala akong mga doktor po dito, wala akong mga doktor po dito na out of town, ang mga doktor po dito sa neuro, 2 po yun, nagkataon na wala. So doon na pagka sabi ko, alam nyo, talagang yun lang ang pera na dala namin. Kasi biglaan talaga eh. So nandun na talagang purihin ang Panginoon dahil nakita ko yung grace ng Lord. Nakita ko talaga yung favor ng ating Panginoon. Anong dinala po namin doon, doon sa UST, pagbaba namin, naka-ready na siya. Kasi nandun naman yung dalawa kong, yung anak ko, at saka manugang ko nagbabantay na doon sa UST. Alam nyo, ang sabi ng doktor, sabi niya, sabi ng pinakang head ata doon, hindi kayo pwedeng pumasok. Hanggat hindi pwedeng i-treat siya, hanggat walang down payment. So, wala naman kaming pera, kakunti lang ang dalang pera. Alam mo, sabi ng isang doktor, sabi ng doktor, hindi naman ho namin kilala at hindi rin naman siguro kami kilala. Sabi niya, sige po, ako na lang po ang mag-garantor. So ako'y namamangha, gagaranturan kami, taga Mindoro kami. Pero praise God dahil kumilos ang ating Panginoon. Ang sabi ng Lord, habang po kami tumatakbo yung ambulance po namin papuntang Manila, talagang ko talaga na Lord, wala kami magagawa kung hindi mo kami sasamahan. Alam ko dinala mo kami dito, Panginoon. Alam ko na may gagawin kang
himala sa akin, sa buhay ng asawa ko. So, yun po, no, talagang sabi nga ng doktor, 3 days, no, nakaano po siya ng nasa ICU, yung mini ICU po. Sabi ng doktor, after 3 days na hindi pa sa kamalay, talaga ho, operahan. Yung bibiakin po ang brain, ang ulo po niya, no, operahan. Pero alam nyo, nung dumating, mayroon pong dumating doon ng mga kaibigan na mga Christian din, ang sabi niya, he will not die, but live to declares the work of the Lord. So yun po ang pinanghahawakan ko na Lord, praise God, sabi mo pa nun hindi siya mamamatay. Yun inaano ko lagi yan, talaga inaangking ko lagi. Hanggang sa after 3 days po, nakagising po siya at inilipat po siya sa ward. So kita po natin dito, panghawakan mo lang ang salita ng ating Panginoon. Talagang grabe po, no, na pag ikaw talaga magtiwala sa Panginoon, hindi kanya bibiguin. Trust in the Lord, sabi nga, in with all your hearts, in all your ways, acknowledge Him, and He shall direct thy path. Amen po. Kaya nakita ko po doon na grabe po ang himala ng ating Panginoon. So ngayon po, buhay na buhay ang aking asawa, malakas, bagamat po pag minsan ay mahina nga po yung ang ano niya, ang kanyang tuhod, pero malakas po, malakas kumain, no, malakas kumbaga pagkwento pa siya, salita po pa siya talaga. So yun po ang isang himala po na talagang panghawakan po natin ang salita ho ng Diyos. Marami pa po akong na-encounter na mga sakit, may karamdaman talaga na talagang grabe po ang himala ng ating Diyos na buhay. Sabi nga po dito, no, when the enemy comes with lies, you answer with truth. Pag sinabi ng kaaway na, ay, wala nang pag-asa yan, sabihin mo na, may pag-asa. Dahil sa pamagitan ng Panginoong Yesus, tinubos kami. Amen po ba? Kung may sakit ka, sabihin mo lang sa 1 Peter 2:24. No? Sabi nga doon ay, na sa pamagitan ng mga latay at sugat na tamo ng Panginoong Yesus, ako ay nagsigaling na. Amen po ba? Yun ay faith mo talaga. Dapat kailangan natin paganahin po natin yung faith natin kay God at yung salita niya, mag-manifest ito po sa atin. Amen po. Kaya kailangan po natin dito, sabi nga po dito, no, don't just think the word. Huwag mo lang yon isipin ang salita ng Diyos, iusal ang salita ng Diyos, ano ho, no, sabi nga po, declare it, amen, ideklara mo, isigaw mo pa, amen po ba? Kaya yung Psalms 23, verse 1 to 6, pwede mo yan iusal sa na malakas, para marinig ng kaaway. Even po yung Psalms 91, yun po lagi natin basahin. Pag umaga at bago tayo matulog po, yun po ideklara po natin sa ating buhay at sa atin pong pamilya. Amen po. Napakabisa pong yun. Alam po nyo yung time na yun, no? Talagang yung salita po ng Diyos, ay ako po ay baby Christian pa lang po yun. So ngayon, ako po ay nagbabasa po ng isang Christian book na sabi ng isang missionary, nagpunta po diyan sa isang ibang bansa. Yung ibang bansa na yun, sabi niya, nagtanim ako ng salita ng Diyos. Nagtanim daw siya ng salita ng Diyos. Nag-preach siya doon. So huli ko lang nalaman, ang ginawa ko naman po, kasi po ako nagtatrabaho po sa Kapitolyo, so that time, na-born again ako, burden ko po yung mga kapisina ko. No, burden ko talaga po na dapat sila ay makakarinig din sa salita ng Panginoon. Maligtas po sila, ganun pala po, pag ikaw pala ay talagang nakakilala sa Lord, lahat gusto mo maligtas. So, on the time, ang ginawa ko po, maaga pa ako, napasok na po ako sa office, hindi po nila, maaga pa ako. Ang ginagawa ko po doon, sa loob ng CR, po ako, nagdideklara po ako ng salita ng Panginoon, binubuksan ko yung pusit para hindi po nila marinig. No, kung ano pong sinasabi ko, nagtatangs po ako doon sa loob at nagdideklara po ako ng kaligtasan. At isa pa po, nagtanim po ako, magpilas po ako ng isang page doon po sa Bible. At ang ginawa ko po ay nagdig, no? Nagdig ako at inilagay ko po doon yung isang page. Hindi ko lang po anong verse po yon, basta nagpilas ako kasi kita ko, tinitingnan ko, wala namang security guard eh. Kumbaga paglabas ko, nagdig ako, inilagay ko po yung Bible doon sa yung akin pong binutasan na lupa. At yun po aking faith kay God. At kalalaunan po, praise the Lord. Talagang nakita ko po doon yung tinanim kong salita ng Panginoon, nag-manifest po yun. At mula noon, mga after 5 months, nangyayari po na nagkaroon po ng Bible study, no? Catholic muna, 2 sila, 4 kami pahalinlan. Isa'y Martes, Merkules, Webes, ako ganyan, kami pahalinlan. Darating yung time
na talaga ako na lang po isa nagpipreach, nagsishare ng Word of God. Alam nyo, bago po ako dumating, bago po mag-start kami ng aming gawain, no, mag-start kami ng office namin, nagpipray muna ako at nag-Word of God. So, ganun po. So, nakita ko po doon na yung pala po talagang kahit to kaunting faith mo kay God, ng salita na hawakan mo, talagang ino-honor ng ating Panginoon. Amen? May special may special favor ka at may special blessing ka sa ating Panginoon. So nakita ko doon na talagang napakabuti ng ating Panginoon. So mula niyan, no, mula noon, nandun po sa Kapitolyo, nagpipray na po tayo pag kayo ang Monday, sa flag ceremony. So pag minsan po, dahil na nila daw yung prayer ko, Biyernes pa lang kinukontrata na po ako. Pumupunta na po sa opisina at nagsabi, sis, ikaw naman ang mag-pray sa aming opisina sa Lunes. So, ganun naman po, Kaya nakita ko po doon na talagang marami pong nagagawa pala po talaga ang kaunting pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya sabi nga, there's power, no, in your spoken agreement with heaven. So, alam nyo, pag yung desire ng puso mo talaga, na ikaw ay gusto mo talaga makapag-share ng Word of God, may bahagi ang salita ng Panginoon, panghawakan mo ang salita ng Diyos. Sabi nga po doon, share the Word of God, in season or out of season. Na hanggang ngayon po, nagagawa po natin ito. Kahit po sabi ko, retired na po ako, kahit saan man po ako naroon, hindi po pwede na wala po akong nababaging salita ng ating Panginoon. At yun ang pagtatanim sa kanila. Ang kaligtasan ay mararanasan nila. So, number 4, remove the open doors. No? Open doors, bukas pala po tayo sa kaaway. Alam ng kaaway ang atin pong mga kahinaan. Kaya ang sabi po dito, sometimes the enemy gains access through things we're allowed. No ha? Ina-allowed po natin yung kasalanan, unforgiveness, fear, or agreement with lies. Amen po ba? Yung kasalanan, hindi pagpapatawad. No? Hindi pagpapatawad, may takot ka, nakikipag-agree ka doon sa mga kasinungalingan, nag-agree ka doon sa mga maling gawa. Amen po ba? So kanya i-remove po natin yung mga doors na yon. Kaya sabi nga shout the door. Sarhan natin ang door ng kaaway at ibuksan natin ang door ng ating Panginoon. Door of blessing, door of favor, door of healing. Amen? Door of forgiveness. Ganun po, door of holiness, no? Kasi po tayo po ay, alam nyo, pag ganun po ang atin pong intention talaga kay God, gagamitin tayo ng ating Panginoon. Hindi man natin akalain na gagamitin tayo ng Lord sa mataas na level na pagkatawag ng ating Diyos na buhay. Kaya sabi dito, sa Ephesians 4 verse 27, nor give place to the devil. Amen? Huwag natin lagyan, upuang, no? Ang kaaway. Kaya sabi dito, pagka nagkasala ka, nagkamali ka agad, forgive quickly. Humingi ka agad ng tawad. Lord, patawarin mo ako, nagkamali pala ako po, Panginoon. Patawarin mo ako. Linisin mo ako ng banal na dugo. Panginoon, i-sanctify mo ako ng iyong fire. No, linisin mo ako, i-purify mo ako ng fire, ng Holy Spirit. No? Kaya sabi dito, to repent where needed. Kaya tayo ay mag-repent lagi. Every day, mag-repent po tayo sa ating Panginoon. Sabihin natin, nag-repent naman. No, everyday dapat mag-repent po tayo kasi everyday nakakasala po tayo. Kaya nga sabi nga po doon, bakit ngayon lagi natin pinapanalangin ang ating bansa, ang ating gobyerno, kasi araw-araw, bawat minuto nagkasala sila. So, dinid repentance, dinid talaga na kumilos ang Panginoon. So, mag-repent po tayo. Then, renounce anything that doesn't align with God. Mag-renounce po tayo. Why? Kasi lahat ng yan, kita ng Lord. Kaya lahat ng yan, sabi, anything that doesn't align with God, tayo i-renounce po natin ito. Lord, nagkasala po ako. Ganito ang ginawa ko, Panginoon. Nagsinungaling ako, nainis ako, nagalit ako, nagkaroon kami ng hindi pagkakasundo. No? I-renounce po natin. At hindi wala nang po ang anjablo. Pag wala nang po ang anjablo sa puso natin, God will use you mightily. Amen? God will use you mightily. Kaya i-close po natin every legal ground the enemy tries to stand on. Amen? I-close po natin yan. No? Amen po ba? So, praise God. Ito na lang po. Last na po.
Sabi dito, stay consistent in prayer and worship. Naho, ito po isa sa mga five na lumago ang isang Kristiyano ay prayer and worship. Magkasama po lagi, hindi lamang prayer, no. Kasama po ang worship. Kasi ang prayer po, sabi dito, build strength. Amen? At ang worship naman shifts the atmosphere. Amen? So, ang sabi po dito sa James 6 verse 13 is, anyone among you suffering, let him pray. Kaya sabi nga, pray without ceasing. Alam nyo, sabi nga dun sa 2 Chronicles 7:14, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek thy face and turn their wicked ways, then from heaven, sabi ng Lord, I will hear their prayer, I will forgive their sin, I will heal their land, I will heal their body, I will heal their finances. Amen po ba? So yun ang kailangan po natin, manalangin po tayo lagi. Kasi yun ang utos ng ating Panginoon. Pag yun po hindi na po tayo nananalangin, parang nagmamalaki na tayo sa Diyos, ay kahit hindi ako manalangin okay lang. Dahil binibless naman ako ng Panginoon. No, dapat to kailangan natin magpasalamat lagi sa Lord. Kasi ang prayer, hindi lamang hingi ng hingi, kundi nagpapasalamat. Amen po ba? Na nanalangin sa iba. No? So, ang kailangan po natin, kaya sabi nga po doon, ang breakthrough daw po isn't always a one-time moment. Sometimes it sustained pressure against the enemy until it breaks. No? Kaya kailangan po natin, ang breakthrough di lamang isang pasada lang yan, no? Isang lang, pero it takes time na talagang you have to destroy talaga, no? Makikipag-battle ka talaga sa kaaway para makuha mo talaga yung breakthrough, yung tagumpay, no? Sa atin pong mga buhay at sa atin pong pamilya. Kaya sabi po dito, prayer, no? Then worship. Kasi po, pag nagsumamba ka, confuses the enemy because it keeps your focus on God instead of the attack. Kaya alam nyo, masarap magpuri sa umaga. Sumamba. Kung hindi po kayo makapagpuri sa ating Panginoon, magano kayo po yung magpaawit po kayo ng worship song, no? Sa mga YouTube, mayroon po 'yan. No, marami po diyan, at 'yun po ay isa sa napakaganda. Alam niyo ang atmosphere sa loob ng bahay, nandoon yung peace. Nandoon yung kagalakan. Why? Because ang worship, it brings presence ng ating Panginoon. Amen? It brings healing. It brings blessing. Sabi nga ng Panginoon, worship the Lord your God and He will bless your bread and water. Amen? And He will heal your sickness and diseases. Pag may karamdaman ka lang, umawit ka lang sa Panginoon, maya-maya mawawala na kasi mapokus yung isip mo kay God. Hindi mapokus po doon, no? Instead po doon sa inaatake ng kaaway. Kaya sa atin po mga buhay, no, lagi po tayong manalangin. Lagi tayong mag-worship kay God. Alisin na po natin yung open door sa atin. Magpatawad na po tayo. Unforgiveness, alam nyo, nakakalungkot po yung pong nakita po natin na talagang hanggang sa kuhanin na ng Lord, ayaw pa maghingi ng tawad kay Lord. Nakakalungkot po yun. Amen? Pati si Lord nalulungkot. Amen po ba? No, kailangan po natin yun na talagang magpakumbaba tayo sa Panginoon. Then we have to speak the word of God out loud. No? I am strong. The Lord is my shepherd. I shall not want. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil. Lagi kong sinasabi po talaga na the Lord will bless the fruit of my womb. Amen po. We are not tail but head. No, lagi po natin yun isa talaga at maririnig po ng kaaway. Amen po. At mabibingi ang diablo. Amen po. Kaya ang kailangan po natin, no, hingi rin po tayo ng authority dahil alam po natin na may authority tayo na galing sa ating Panginoon. So, purihin ang ating Panginoon, no, sa gabing ito na talagang nakita ko po dito na talagang ang Diyos po ang kumikilos at kikilos po sa atin pong mga buhay. So, praise God. Tayo po ay dumako na po tayo, no, sa atin pong simulan na po natin, no, yung atin pong mga prayer items, at marami din po, no, kung mayroon pang hahabol, kayo po ay pwede rin mag-send sa inyong mga prayer request sa atin pong live stream. Amen. So,
marami pong salamat. Tayo po ay mananalangin na po sa oras na ito. Hallelujah. Oh God, thank you Lord Jesus. Hallelujah Lord. Dalangin ko Ama na ang iyong mga anak na kakarinig, Panginoon o Diyos, o Lord, ng mensahe sa gabing ito. Bigyan mo, Panginoon o Lord God, ng strength, O Lord God, that coming from you, Panginoon, na alam po namin na we have the authority, Lord God, at may salita ka, Panginoon, ang salita mo, Panginoon o God, ay isang mabisang sandata, O Lord God. At Lord, hayaan mo na lagi kaming manalangin, lagi kami magpuri at sumamba sa iyo. At hayaan mo, Lord, na alisin po namin yung mga open doors, O Lord God, para sa ganun patuloy kang makakilo sa aming mga buhay. Lord, salamat po Ama at naway po, dinggin niyo po ang amin pong mga pananalangin sa gabing ito, sa amin pong mga kapatid na mayroon tunay na, hallelujah Lord, na prayer for their health, O Lord God, si Lord, ang ating si Nanay Philip, Pare God, ng Kayaban, Panginoon O God, we pray for the complete healing, O Lord God, sa bukol niya po sa ovary in Jesus' name. Lord, we have the power and the authority to trample, to destroy the works of the enemy right now. In Jesus' name, ikaw bukol ka sa pangalan ni Jesus, winawasak kita, dinudurog kita, in the name of Jesus right now. In Jesus' name, hallelujah, haya karabasyan dalalabaki, yarabakande. In Jesus' name, even Lord, ang bukol din po sa ovary ni Sister Leonie Sapnao, Pare God, na 81 years old na Lord. Lord, in Jesus' name, ito po ay talagang malaki na po yung tiyan, matigas at masakit po ang nararamdaman niya. Lord, hallelujah, hindi daw pwedeng operahin ulo dahil matanda na siya, Lord. Father, in Jesus' name, kayo, Lord, ang kumilos, O God, sa kanyang buhay. Lord, even po, O God, kay Sister Marisa, Lord God, complete healing din po sa kanyang ubo at nilalagnat. Even po, O God, kay Sister Abby, Pare God, Lord, hayaan mo po, Panginoon, O God, even, Lord, ang kompletong kagalingan ni Sister Isa de Jesus, O God, na dinala, Panginoon, O God, ngayon sa ospital. Sobrang sakit daw po ng ulo niya. Father, in the name of Jesus, Lord, may kanya-kanya po, Panginoon, O God, na mga karamdaman, O Lord, ang mga kapatid po namin ito right now, in Jesus' name. Ikaw, demonyo ka, sakit, bukol ka, out in the name of Jesus, sa pangalan ni Jesus right now, sa buhay ni Nanay Pili, in the name of Jesus, sa buhay ni Nanay Yuning Shapnao, in Jesus' name, sa pangalan ni Jesus right now. Ikaw, demonyo ka ng ubo at lagnat, in Jesus' name. Kinakansela kita sa pangalan ni Jesus right now, in Jesus' name. Even sa buhay ni Sister Isa, ni masakit ang ulo niya right now, I come against you, Satan. Lahat ng sakit na yan, lahat ng karamdaman na yan na inilagay mo sa taong ito, sa mga anak ng Diyos, take out your hands right now. Go back to your sender, never come back again. Go back to your sender, never come back again. In Jesus' name, in the name of Jesus, in the name of Jesus. And Lord, hallelujah, hallelujah, rabasikarayanda rarabakande. Oh Lord, hallelujah, rabasikarayanda rarabakande. Lord, I declare, Pare God, the complete healing, O God, sa ovary, Panginoon, O God. Hallelujah, ni Nanay Philly, Lord God. Lord, sa ovary, Panginoon, O Diyos, O God, ni Nanay Shapnao, Lord, in Jesus' name. Ama, tunawin mo ito na yung kapangyarihan, O Lord. Walang imposible, Ama, para sa iyo, O God. Lord, mawala, maalis na yung ubo at lagnat na yun in the name of Jesus. In Jesus' name. And Lord, even po, O God, sa sakit ng ulo, O God, Mr. Isa, Lord, I declare complete healing right now from the hallelujah, from the crown of their head, O Lord, and down to the, hallelujah, hallelujah, down to the sole of their feet, Lord God. Hallelujah, Lord, I plead the blood of Jesus over them. Oh, rabashikarayanda rarabakura bababayande. Oh, rabababasikarayanda rarabakura bababasyanda, in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name. Lord, thank you for the complete healing, Lord. Thank you, Lord, for the miracles, Lord God. Lord, i-bless man kanilang lupang katawan. Patuloy mo maghari ka sa kanila, Father, in Jesus' name. Lord, walang imposible para sa iyo, Pare God. Even, Lord, kay Ate Piling, Father, in Jesus' name. Walang imposible, Ama, para sa iyo, Lord. Ang lahat ng yan, Panginoon, ng mga cancer na yan, winawas ako, tinuduro ko, yes, sa pangalan, by fire, in Jesus' name. By fire, in Jesus' name. Go back to your sender, never come back again. In the name of Jesus, Sikarabakondoro, Sikarayande, Hura bababa sakarayanda, in Jesus' name. You have no power, even witchcraft spirit right now. I come against you right now in Jesus' name. Yes, infirmities in Jesus' name. Lumayas kayo sa pangalan ni Jesus right now. In Jesus' name, in Jesus' name. Lord, I declare complete healing. I declare healing, oh God. I declare supernatural healing. Lord, I declare supernatural healing upon their body. I plead the blood of Jesus over their life in Jesus' name. Lord, maraming salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Lord, I pray, Pare God, hallelujah, Lord, even po, Panginoon, O God,
Sister Jen, Pare God, ng Jeblo, Molino, Pare God, Lord, I pray for your protection, O God, sa flight po niya bukas ng gabi, Pare God, Lord, thank you, Pare God, for your favor, O God, upon Sister Jen, Panginoon, O God, hallelujah, Lord, ingatan at gabayan mo siya po, Panginoon, O God, sa kanyang pag-flight, na makarating siya na maluwalhati, Lord God, Lord, we pray for your wisdom and anointing, Panginoon, sa kanila mag-asawa, O God, na ma-share din po nila, O God, ang gospel, O God, with boldness sa pamilya, hallelujah, nila sa North Cotabato, Lord. Maraming salamat po, Ama. Hayaan mo, wag sila magkaroon ng takot, kundi, Lord, hayaan mo, Lord, magkaroon sila lagi ng wisdom, ng knowledge, understanding, O God, to share your word, O God. Lord, yung kanila po, Panginoon, O God, na katapatan sa iyo. Alam ko, God, na ikaw, Lord, ang magbibigay sa kanila ng karunungan. I declare the seven spirit will be upon them in Jesus' name. The spirit of the Lord, the spirit of wisdom, knowledge, understanding, the spirit of fear of the Lord, O God, in Jesus' name. Lord, the spirit of the Lord, upon them, O Lord God, to share your words, O Lord God, at para, Lord, mapalaya ang maraming tao doon sa North Cotabato, Lord God. Lord, salamat, bigyan mo ng kapangyarihan sila. Anoint mo, Lord, ang kanilang mga labi, Pare God. I-anoint mo ang kanilang mga kamay sa bawat patungan ng kanilang kamay sa may sakit ng sakit ay gagaling, Lord God. Hayaan mo po, Panginoon, na true signs, wonders, and miracles, O God, mag-manifest, O Lord. Ito yung paraan, Panginoon, para ang mga tao ilalapit sa iyo, O God, in Jesus' name. Lord, maraming salamat. Nagdideklara na po kami, Ama, ng pagpapala, Lord, O Diyos, sa buhay, O Lord, ng aming mga kapatid na yun, Pare God. Thank you, Lord, for their lives, O God. Continue to bless them, Lord God, abundantly, anointedly, Pare God. Even po, Panginoon, O God, ang kanilang financial na pangangailangan. Protect them and guide them, Lord God. Ilayo mo sila sa anumang plano ng kawat. Hindi mo sila pagkukulangin, O Lord. Lagi punin, Panginoon, O Lord, ang kanilang pagkainan ng pagkain, O God, ang inumin, Panginoon. Salamat po, Ama, Lord. Thank you for the breakthrough, Lord God, in Jesus' name. Lord, even Lord, kay Pastora Jonah, Pare God, Lord, hallelujah, to Lord, ang pananalangin niya, O God, para Lord, sa kanya, Panginoon, O God, na anak, Lord, in the name of Jesus, O God, Lord, na makapasa sa interview sa at exam, Pare God, ang kanyang anak na si Howard, Pare God, na sa kanyang pinag-apply na company, Lord, para makasakay na siya sa barko for his OJT, Panginoon, at mapagtagumpayan nito, Lord. Karunungan ay galing lamang sa iyo, ang pabor, ibibigay mo sa anak na, sa kapatid namin ito, Lord God, at hindi mo siya, Lord, ipababayaan, O Lord God, more wisdom, more knowledge, more anointing upon his life, O God. Hayaan mo po, Panginoon, O God, na babakapan mo, Lord, ang aming kapatid na ito, Lord God, na siya po, Panginoon, O Lord God, hallelujah, matanggap na po, Panginoon, O God, sa interview pa lamang, Pare God, hallelujah, at Lord, tunay nga pa makapasa na siya, O God. Lord, salamat, bibigyan mo ng magandang buhay, magandang trabaho, Lord, si Howard, O God, at ilayo mo sa namang gawat plano ng kaaway. Lukuban mo siya ng iyong presensya, ng karunat, kaalaman, ng gagaling lamang sa iyo. Ilagay mo sa puso niyang burden, O God, sa marami pang mga kabataan katulad niya, Lord, O God, para maibahagi niyong salita. Salamat po, Ama, sa aming kapatid na ito in Jesus' name, Lord. Ganon din po, Panginoon, O God, na makatagpo rin po ang kanyang anak na si Amazing, Lord, na maayos na pagkakakitaan, O Lord God, Lord, magandang trabaho, Pare God, Amazing. Maraming salamat po, Ama. Ito, Lord, O God, ay isang paraan mo lang, Panginoon, na siya ay nakapasa, O God, bilang pharmacist, O Lord, O Lord. Maraming salamat po, Ama, dahil, Lord, ikaw magbibigay sa kanya ng magandang trabaho, Pare God, mapagkitaan niya po, Panginoon, O God. Lord, give the desire of heart, Lord God. Hallelujah. Alam ko naman po na mahal mo si Amazing, O God. Mahal mo, O God, si Pastora Jonah, Pare God. Nakita mo naman po ang kanilang desire ng kanilang puso sa paglilingkod nila sa iyo. Kaya, Lord, alam ko ang pabor, Panginoon, O God, para sa kanyang mga anak, O Lord, ay bibigay mo rin, O Lord God. Kaya, Lord, ingatan at gabayan mo ang buong pamilyang ito, Lord God. Ikaw ang paparangalan, maluwalhati, O Lord God, at marami po ng mga tao mapagpala sa kanila mga buhay. Thank you, Lord God, in Jesus' name. Lord, ganun din, Lord, kay Pastora Irene, Pare God. We pray, Pare God, ng kanyang anak din, O God, sa Jericho, Lord, O God, ay makapasa din po sa kanyang battery exam, O God, this coming May 15, Lord God. Lord, hallelujah. Ang final examination niya po, Panginoon, O Lord God. Hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord, dalangin ko rin, O God, na kayo magbibigay ng karunungan, O God, favor, O Lord, kay Iko, Panginoon, na lahat ng examination niya, Lord, O God, mapasahan niya, and always provide her
all his needs, Lord God. Lord, nandun lagi po ang pagsama mo sa kanya. Dahil Lord, nagiging tapat at lingkod mo siya po, Panginoon o God, hindi mo sila pababayaan. Ganon din po, Panginoon o Lord God, ang nagtitiwala sa iyo, Lord God, ay hindi mo bibiguin. Kaya Lord, bakapan mo, Panginoon o God, si Jericho, Panginoon o Lord God, ang lahat ng yan, o Lord, na examination niya ay maipasa niya po, Panginoon o God, is coming May 15. Salamat po, Ama, sa favor mo at favor ng tao, Panginoon o God, in Jesus' name. Lord, even ang final examination ng kanyang mga anak, si Honey, o God, si Hannah, si Jericho, Lord God, salamat po, Ama. Dahil ngayon pa lang, Lord, o God, sinisilyohan na namin na yung banal na dugo, ang kanilang mga examination na lahat ng kanila po na pag-aralan ay lumabas, o Lord God, na hindi lamang sila buntot kundi laging ulo, na ma-perfect po nila, o God, mataas ang kanilang mga grades, o Lord God, dahil for ang favor mo, Panginoon, o God, ay laging mararanasan nila, dahil mga anak mo sila, Panginoon. Kaya, Lord, salamat po, Ama. Hallelujah sa buhay nila. Lord, we pray, Father, in Jesus' name. Lord, O God, sa Jeblo Kamansihan, Panginoon. Lord, hiningi po namin, O God, na marami pang mga soul to win. Ito po ang kanila po, Panginoon, hiningi. O God, thank you, Lord God, dahil po, Lord, sa pamagitan po ng pananalangin nila lagi, Lord God, Lord, tutugunin mo sila na marami pang mga soul, Panginoon, O God, na mawin po nila. At Lord, maging faithful and dedicated workers, Lord God, ang mga Jeblo Kamansihan, Panginoon. At Lord, marami po naway, Lord, ang mga manumbalik na mga youth, O Lord God, mga tatay at mananay, Lord, in Jesus' name. Lord, alisin mo po, Panginoon, O Lord, ang gawa ng kaaway in the name of Jesus. Ano man ang mga hadlang ng kaaway para hindi, Panginoon, O Diyos, sila makalaya, Panginoon, O Lord God, in Jesus' name, Lord, alisin mo, tanggalin mo ito sa pangalan ni Jesus. All the strongholds shall be demolished in that place right now in the name of Jesus, sa mga tatay, sa mga kabataan, in Jesus' name. In the name of Jesus, Lord, Hariya, Sikiriyan, Dararaba, Kuraba, ang lahat, O Lord God, kagalingan sa lahat ng may sakit at karamdaman, O God. Lord, maraming salamat po, ikaw, ang Diyos, O God, na nag-iimala. Sabi mo nga, Panginoon, O God, sa 1 Peter 2:24, na sa pamagitan mga latay mo, Lord, ang lahat, O God, ang nagsipagaling na po, Panginoon, O God. Nagdideklara po ako, Ama, ng himala ng kagalingan, O Lord, sa lahat ng may sakit karamdaman. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, maraming salamat po. Hallelujah, Rabasikarayanda, Rabakura, Bababayande, O Rabababasikarayanda, Lord, ito pa rin po ang pananalangin, O Lord, ng aming mga kapatid, ang desire nila, ng puso nila, doon sa Jeblo Salinas, O Lord God, ang Vacation Bible School for Kids, O God. Lord, sa May 16, Lord, O God, ay tunay na pasimula na. Lord, ngayon pa lang, inihanda mo na, Lord, ang mga kids na yun, Panginoon. Inihanda mo na ang lugar na yun. Inihanda mo na, Lord, ang mga teachers, O Lord God, even, Lord, ang mga supporters, O Lord, ng gawain na ito. Lord, hayaan mo po, Panginoon, O God, ang Bible, Vacation Bible School na ito, O God, na makabataan ito'y na magtuloy-tuloy sila, Lord God, at patuloy lumago sila spiritually, bata pa lamang, matrain na po sila, Lord God. Kaya Lord, maraming salamat po sa lugar na yun. Ngayon pa lang, isantify mo na ang lugar na yun, Panginoon, O God. Hayaan mo ang lugar na yun, Pare God, ay ang glory mo ay makita, Lord God, at walang mga anumang gawa ng kaaway, O God. Hallelujah, na magkocontrol sa lugar na yun in Jesus' name. Lord, we plead the blood of Jesus, O God, sa lugar na yun in the name of Jesus, sa Jeblo Salinas in Jesus' name. Lord, even po, Panginoon, yung anniversary preparation po nila, Lord God, is coming. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hiningi po namin, Ama, na kayo ang programmer, O Lord God, mula pa yun sa food, sa preparation, sa program, Lord, i-anoint mo ang lahat ng tatayo, Lord, sa worship, O God, sa opening, O God, hanggang closing, Pare God, ang mga programs po nila, Pare God, ito'y ayon lamang sa iyong kalooban. Holy Spirit, be with them, O God. Hayaan mo, Ama, na kayo ang controller, kayo ang programmer nila, Lord God, magkaroon ng tunay na matagumpay na anniversary, Lord God, in the name of Jesus. We pray for the spirit of unity, O God, commitment, O Lord, ng bawat mga committee, Lord God, ng mga tatay, mga nanay, at ang mga youth, O God, at ang mga kabataan. Maraming salamat po, Ama, sa lingkod mo na ginagamit, O God, kung sino man ang pastor na yun, Pare God, Lord, bless mo siya, Lord God, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, Rabasika, Rabakande, Lord, even ang funds for plans and activities, O Lord God, Lord, salamat po, Ama, ikaw, Lord, ang humipo ng mga tao na tunay na magbibigay, panunogan ng pondo, Panginoon, para sa mga plano, sa mga activities na gagawin pa nun sa Jeblo Salinas, O Lord God. Walang imposible, Ama, para sa iyo dahil ikaw ang provider, O God. Lord, tunay nga pa nun, ikaw nagpaplano, O God, ng mga activities na ikaw rin ang magpo-provide at magsusupply ng pangangailangan nila, Lord God. Lord, lagi mong patunayan na ikaw ay Diyos na buhay. Lord, lagi mong patunayan na ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang sa mga taong nagtitiwala sa iyo, O God. Yeah, Lord, maraming salamat po, Ama. More Bible studies, Lord, sa Aurora, Lisandra,
Camellia, Lord, sa tapat ng church and other places here sa doon po sa Camellia. Lord, salamat po Ama, binubuksan po namin ang mga lugar na yun right now in Jesus' name. At anuman ang stronghold sa lugar na yun, binawasak namin, pinapalayas namin. Yes, in Jesus' name, go back to your sender, never come back again in Jesus' name. Even idolatry, Lord, in Jesus' name. All demonic power, controlling spirit, witchcraft spirit right now in Jesus' name. Yes, sa pangalan ni Jesus, binawasak ka namin. Go back to your sender, never come back again in Jesus' name. And Lord, nagdedeklara po kami, Ama, hallelujah, ng iyong kapangyarihan, O Lord God, sa lugar na yun, O God. More souls, O Lord God, hallelujah, na madala po, Panginoon, O God, pagpalain mo, Lord, ang mga Bible studies, O Lord, sa mga lugar na ito, at ang mga anak mo na ginagamit, mga Bible teachers, Lord, bless them, Lord, more wisdom, more knowledge, understanding, Lord God, in the name of Jesus. Lord, anointing, Father, in Jesus' name, hayaan mo nandun lagi, Lord, ang burden, compassion nila, O God, para maabot nila, Lord, O God, ang mga kaluluwa na wala pa sa iyo, O God. Mightily gamitin mo sila in the name of Jesus. Lord, maraming salamat po. Nagdedeklara na po kami, Ama, ng iyong kapangyarihan, ng iyong kabuti at maraming soul, Panginoon, O God, ay madala sa iyong banal na paanan in Jesus' name. Lord, maraming salamat din po ang Jeblon Nueva Ecija, Lord. Hallelujah sa perfect time, Lord. Bless in Jesus' name. Maraming salamat po, Ama. We pray, O God, for your wisdom, knowledge, O Lord God. Hallelujah. Na magkaroon pa nun, O God, ng Jeblo, Nueva Ecija, Pare God. Yes, Lord, in your perfect time. Walang imposible, Ama, para sa iyo. Lord, ngayong taon na, Pare God, babuksan na, O Lord God. At Lord, magdala ka, Lord, na maraming faithful titers, O Lord God, more kingdom financer, Panginoon, para, Lord, O God, matulungan, O God, para makatayo, Lord, ng church sa lugar na yon, matulungan, O Lord, ang mga manggagawa na yun, Pare God, dahil ito'y ginagamit po, Panginoon, O Diyos, sa iyong obasan. Lord, salamat po, Ama. We pray, God, na magkaroon sila ng big place for church, O Lord God. Kailangan po, Panginoon, O God. Hallelujah, Lord, walang imposible, Ama, para sa iyo. Sabi mo nga, Panginoon, humingi kami masigit pa doon sa aming inaasahan, O Lord God. Dahil ikaw ang Diyos, O Lord God. You are the God of impossibilities, O God. Lord, thank you, Lord. Magkaroon ng church expansion, O God. Marami pang church, O God. Lord, in Jesus' name, hallelujah, na matatanim, Panginoon, O God, sa lugar, Panginoon, O God, hallelujah, ng Nueva Ecija. Salamat po, Ama, for your, hallelujah, faithfulness, O Lord, O God. Alam ko, ang lahat ng aming mga pananalangin, O Lord God, ay tunay naririnig mo, Lord God. Lord, sinisiluhan mo ito na yung banal at makapangyang dugo. We pray, Pare God, healing for every sickness and diseases, O Lord God. Marami po, Panginoon, O God, na nakakasakit ngayon. Hindi man po, Pare God, na mga hallelujah, Lord, kahit hindi man believers, O God, Lord, yung mga unbelievers, O Lord, marami nagkakasakit, O Lord God, Lord, lalo tigit po, Panginoon, O Diyos, si Karabayanda, Lalabakay, Lord, hindi nyo hayaan, O Lord, O God, na mga sakit na ito'y dumapo, Panginoon, O God, sa mga anak mo, sa mga lingkod mo, sa mga Christians, O God, even, Lord, sa mga unbelievers man, in Jesus' name, Lord, pinapalayas ko lahat ng sakit karamdaman, in Jesus' name, all kinds of sickness and diseases, I bind it in Jesus' name, in the name of Jesus, and by the power of the Holy Spirit. Lord, even po, yung untimely death, in Jesus' name, kinakansila ko ito sa pangalan ni Jesus right now. You have no power and authority, Satan, right now. Untimely death, even the spirit of death right now, I bind you, I cancel your power. In Jesus' name, go back to your sinner, never come back again. In Jesus' name, Lord, I speak life. In Jesus' name, I speak healing. I speak deliverance, Lord God, in Jesus' name. Lord, salamat po, Ama, even Lord, sa protection po, panunugan ng bawat pamilya. Maraming salamat po, Ama, dahil nandun lagi, Lord, ang blessing mo, ang favor mo sa bawat pamilya, Lord God. Nandun, Lord, ang godly family, Lord. Ang mga tatay, O God, ang mga parents, O Lord God, kung nagkamali, nakasalaman, Panginoon, O Diyos, sa kanilang mga anak, forgive them, O God. Even, Lord, ang mga anak man nagkasalaman sa kanilang parents, forgive them, O God. Hayaan mo, Lord, na magkaroon ng magandang relasyon ang mga parents, O Lord God. Magkaroon ng mandang komunikasyon, Father, in Jesus' name. I-bless mo, Panginoon, O God, ang bawat pamilya, Lord, yung protection mo, yung guidance mo, O God. At nandun lagi ang blessing mo sa kanila, Lord God. Lord, salamat. I speak breakthrough, Lord, overflowing blessing, Lord God, at kinakansel ako sakit karamdaman sa kanila, trouble man sa pamilya in the name of Jesus. Lord, we thank you in Jesus' name, for your grace and your mercy, O God. Hallelujah, lalo tigit, Ama, sa bawat pamilya. Even, Panginoon, Lord, sa church anniversary this coming May 16, 2026, dito, ngayon po, Panginoon, sa J-Blue, Zambales, Lord God, Lord, in Jesus' name, sa Bonbon, sa May 23, Lord, sa July 4, Pare God, in Jesus' name, sa July 4, Pare God, sa Jeblo Salinas, Lord God, in Jesus' name,
Oh Father, we thank you, Lord God, dahil, oh God, ang araw na ito, Panginoon, oh God, ay araw ng pagpapasalamat sa iyo, Panginoon, oh God, na pinagpala mo ang lugar ng Sambales, ang Bonbon, Salinas. Lord, i-provide mo pangangailangan ng iyong mga anak. Ang gusto rin namin, Panginoon, oh God, na maganda at maging maayos, oh God, glorious, oh God, at victorious, Father God, ang mga anniversary, Panginoon. Kaya, Lord, provide and supply all their needs, Lord God, according to the riches and glory in Christ Jesus. Lalo tigit naman ang unity, Panginoon, O God, provision, protection, and guidance mo, Panginoon, O God, sa mga leaders and workers, O Lord God. Lord, salamat po, Ama. I-anoint mo ang bawat programa nila, Lord. Ikaw maging programmer nila, Banal na Espiritu. Bigyan mo ng karunungan at kaalaman, Panginoon. Hallelujah, Lord. Ang lahat po, Panginoon, O God, nagagawa nito, Panginoon, O God. Ang gumagawa po, Panginoon, O Diyos, si Karabakande. Ang gumagawa po, Panginoon, O Diyos, ng mga Hallelujah, Lord. Hallelujah. Rabasikarayanda. Pura bababasikarayan darara bakura bababasyanda in Jesus name. Salamat, salamat po, Ama. We pray for the good weather, oh God, in Jesus name sa araw na yon. Walang brownout, oh Lord God. Overflowing blessing, Lord God, in Jesus name. Hallelujah. Salamat, salamat po, Ama. Lord, we pray, Father God, ang campsite sa Zambales, oh Lord, General City, General Santos City, Lord, oh God, in Jesus name. Lord, salamat po, Ama, maging matagumpay, O Lord God, is coming September 17 to 22. O God, hallelujah, salamat, salamat po, Ama. Lord, ang lugar na yon, O God, ay nilukuban mo na yung kapangyarihan presensya, Lord God. Hallelujah, at marami po mga mapagpala, O Lord God. Hallelujah, hallelujah sa lugar na yon, Panginoon. Salamat po, ang pag-ingat, paggabay mo, O God, kina Bishop, pupunta po doon sa lugar na yon, Panginoon. Ang provision mo, yung protection mo, Lord God, patuloy nilang maranasan, O Lord God, even Lord, ang amin pong iba't iba, Panginoon, O God, ng mga kapatiran na pupunta sa lugar na yun, Panginoon. Lord, maraming salamat po. Hallelujah. Rabasikarayan dararabakura ba. Oh, rabababayan dororo sikirayan dararabakura bababay. Lord Jesus. Hallelujah. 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 Lalalabasyan dalalabakunde. Lord, hallelujah, Panginoon. Kayo lamang ang imang inaisahan. Lord, katulad po, Panginoon, O God. Hallelujah. We pray, O God, for the complete healing, O God, sa biyanan po ni biyanan po, Panginoon, Easter Isa, Lord God, hallelujah, Lord, ang kanya pong baga, Panginoon, O God. Tunawin mo, Ama, ang bukol na yun, Pare God, na mag-undergo po siya na siya po, God, and may biopsy po siya, the spirit of cancer will be rebuked in the name of Jesus. In the name of Jesus, O Karabasikarayan, Dararabakan, the Lord, have mercy, O God, have mercy, O God, Lord, hallelujah. Kawaan mo, Lord, si Ate Piling, Panginoon, O God, nakaranas niya ng bleeding, Panginoon, O Diyos, sa bowel movement niya, Lord Jesus. Have mercy, O God. Have mercy, Lord. Touch them, Father God. Lord, we pray for your visitation, Panginoon, O Lord God. Maraming salamat po, Ama. At sa oras nito, Lord, alam ko na marami pang may sakit, may karamdaman. Hindi man namin kasama sila, kilala mo sila, Lord. Abutin mo sila ang bawat pamilya po namin, Panginoong Jesus, O God. Lord, we entrust everything to you, Father God. Bagamat, Lord, hindi namin napapasama, Lord, sa panalangin ng aming mga masabuhay. Alam mo na po, Panginoon o Diyos, ang dinidisan ng aming mga puso. Kaya Lord, maraming salamat po, Ama, for your healing touch, O Lord, for your loving kindness, O Lord God, sa mga tao na ito na nangangailangan ng tulong mo, aming Ama. Lord, hindi maiksing yung kamay, hindi ka bulag, hindi ka bingi sa kanilang makaraingan. Lord, hear their cry, O Lord God. Lord, hear their cry, O Lord God. You know their hearts, O Lord God. Lord, you see their hearts, O Lord, you see your cry, Pare God. Hallelujah, Lord, nakita mo naman, Lord, ang kanilang pag-iyak sa iyo, paghingi ng tulong sa iyo. Kaya Lord, salamat po, Ama. May Diyos kami na sinasandalan. May Diyos kami, hugad na handang tumulong, Lord God. Lord, sa kabila pa nun, hugad na marami pa mga trials, pagsubok ng aming mga kapatid, Lord, sa pananampalataya. Nandyan pa rin, Lord, yung habag mo, Panginoon, O God. Lord, tunay nga, Panginoon, Lord, ano man ang door, Panginoon, Lord, O God. Door of sin, O God, and forgiveness man, O Lord, alisin mo, tanggalin mo, Ama. At ang door ng pag-ibig, O God, ang door of healing and blessing, Lord, mag-flow sa buhay nila sa pangalan ni Jesus. Lord, we thank you. Sinisilwang ko na yung banal na dugo, Panginoon, O God. Amin po pananalangin sa gabing ito, Lord. I-bless mo all the Jeblo people, Jeblo family, Lord God, pastors man, workers, leaders, members man, O God, in Jesus' name. Lord, I plead the blood of Jesus over us, over our Bishop Leo Parigan, even po pa nung sino man, O God, ang makasama po namin sa prayer na ito, Lord. I-grant mo rin ang desire ng kanilang mga puso, Panginoong Yesus. Salamat sa iyong pag-ibig, sa iyong pagmamahal, Panginoon O God. Tunay ng dakila ka, Lord. Inaangkin na namin ang katagumpayan. Inaangkin na namin, Panginoon, ang answered prayer, miracle, O Lord, sa gabing ito, O God. In Jesus' name, this I pray.
Amen and amen. So, praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. So, praise God. Maraming salamat po. Marami pong salamat. Hallelujah. Sa lahat na nakasama ko ngayong gabi sa pananalangin at sa lahat nagpadala ng kanilang mga prayer request. Muli po, ako po ang inyong lingkod, Pastora Vicky de los Reyes ng J-Blue, Calapan City, Oriental Mindoro, na bumabati sa inyo ng isang magandang gabi at God bless us all. To God be all the glory. Shalom, shalom, shalom.